Diyos, panalangin mo kami.
sasamba. Balayan, malugod kang Maria, balayan na malugod king Diyos, lalawigan kapampangan, balayan ang pinili ning Diyos, neniketi pakatipon, pupuri pasalamat sasamba. Maria, nganaping dinalit, ing puso ko pupuryane ing Ginuko, magsayayay kaladwa ko, uli ning Diyos sa kakong tala pagligtas, ing Ginung Diyos ako kelingwan, ako'y maluga ng alipan. Balayan, malugod kang Maria, balayan na malugod king Diyos, lalawigan kapampangan, balayan na pinili ning Diyos, neniketi pakatipon, pupuri pasalamat sasamba. O ginubalayan mo manigapo, kapayapan ke kami pagkalob na, mamisagsagan ke kamulwan, kapayapan king panahon ni miral na. O Maria, o ke kami nindo, king Diyos panalangin mo kami. Balayan, malugod kang Maria, balayan na malugod king Diyos, lalawigan kapampangan, balayan na pinili ning Diyos, neniketi pakatipon, pupuri pasalamat sasamba. Neniketi pakatipon, pupuri pasalamat sasamba. Balayan, malugod kang Maria, balayan na malugod king Diyos, lalawigan kapampangan, balayan ang pinili ning Diyos, neniketi pakatipon, pupuri pasalamat sasamba. Maria,
suku pupuriane inginuku magsayayay kaladwako ulining Diyos sa kakong tala paglikta. Umisanta niya po ingito ning pamangkin Balayan ng Apung Gracia. Ngeni, dintang na impamaglako ning larawan ng Nuan na Virgen Maria kening king katamang visitas. Karupa na ning pamaglako na king Baya dari Zacarias at Elizabeth at ang bulan kaya rin balingapan at antabayanan niya. Dapat king pamaglako na kepi. Bago tamong manatili ing grasya, dera na kakatamo, at manano na sanang ikatamong karupanan, makasadya tamo naman dapat mayam at umingap kayong kakatamong kapatad. Tara kami at ikanta tayo inindong alang musing. Indong alang musing, Kinagani pa ang paninganak ang paning banal Espiritu. Manalangin tamo. O Ginoong Diyos, dahil pamagos ni Merita sa nagtulad kimbaya dari Elizabeth. Kapamilatan ng pamandaraw ni Nuan na Virgen Maria, ingkabad ng bayang tepan. Anyalan ni Espiritu, ikami mo naman sana, adalami ni Kristo kayong aliwa, ang panapasyang ikiyang kayupayan. Kapamilatan ng kapuyan dahil narin at ingkabanalan ng kakaming biyay.
Itingan at mi, ing kapamiratan ng Ginoong Jesucristo, anak mo, ang mabibiyat mag-ari kamo at ng banal na Espiritu. Medong mo kimpang Diyos, manggaman king alangang ka. Ing Ginoong manatiliya kaya katamuhan. Pamamasa king maya pabarita at pangkang San Lucas. Ginayak niya yung king kabundukan na ni Judea. Mintali king bayan ng Zacarias at dininan ng maya pa oras si Elizabeth. Nagdamdam ng Elizabeth yung pamagman ing anak king atyan lang. At ti Elizabeth, kitmon king banal na Espiritu, migsalita yang masikan. Nga na, at nabarad siya ing anak ang ipagit kaya ka. Mga nanong ang pangayin tuliran, ing dalawa na ako ni imana ng kanakong kinon. Uyong ka, ginawa ing anak ing atyan kong tintulan. Maparat ka o yung paniwalan mo, king balita na, kaya ka ng ginungit pagtutu. Nga ng Maria, yung puso mo po yan ng ginong. Magsaya yung karadwa ko, o yung Diyos, akakong talang pagligtas. O yung anak Maliban niya ni aw sanda ko maparat ng sabrang tao, uyo ni mga labag-abagay at dapat nakako ni mayang-bayang Diyos. Banal ing rebyuna. Lulusan na rin ating takot kaya kayo sabrang may tukituking lahi. Inadyat na ing mayang-bayan ng takden at simbulan na ding mga tas-alon kitang kapag kayang trono at di nga tsuking karabal irang tinas lang. Pepakapsyan na lang danupan kayang maya pabagi at peparawan na lang arang dal-ala di may suyo na. Pepakita na ng si Abraham at di sabrang lahi na kapilan pa man. At inabayan ng Maria Elizabeth kirog din at yung bulan. Kay Batanita, minulinin. Ing maya pabalita ng kakatamong kaligtasan. Ngayon po, awsan kay Sister Mary Ann Baldo, bakit ibiyak po yung mamanin pamulat kapasalamatan. Maya pabengo po. Unang-muna, isa akong pasalamat karanyo, kaya kayo na may natad. Actually, kitang mumuna nga usda ka na ako. Tinangyang ke, Apung Gracia. Kasi, kasalukuyan din gagawan ng kaya kami. Hisa. Ang misi. Timanawas ka na ako misi. Sabi ko pa pwede, kaya tanggap kasi. Kasalukuyan ng mama, inis po, ta mga likabukan nyo, mamawang barnes si Apung Gracia. Susunga ako. Sige po, tita na. So, inisip ko kanta enemiras kasi mag-Pasko na. Yang kay, yang bayo simbambing. At adanepin ka no. Lalo ko, yung kalublubang ko, ating ka nga sa grasya kaya kami. Kaya kakataw, Sitio Aguso. Yung datang iyayapong grasya ng mga katungal to sa forum. Sabi ko kaya, malapit na ako kung kuldas bilang coordinator sa inyo. Buri ko po sana, bayo ko kuldas, pagawa kang inkaro ng St Jude. Kaya pala pagawa, buri kayong palitan todo na magsolicit, kana ko pera.
Kaya kami nga daw may asawa. So, sopan mo magsabi kung asawa ko ako. Para kasi, kaya ba nang mausing asawa ko, sabi ko, pa, hachiya Apung Gracia King Chapel. Talaga, wabalo mo na pa. Natangwanan mo ko pagawapin ka ako ng St Jude. Kaya. Kasi nung napansin yung karo ni, matsura yan. Masasabi lang generous rin yung tao Aguso, pero matsura yung karo ng St Jude. Kabat, pasaw ko pin ka nga Apung Gracia, nasabihan ko kaya pagsabi ko ako. O sige, pag-ipunan kaya mga magkano yawarita na. Mga siguro 150 to 180 o mga 200,000 siguro gumastos ka. Pagsadyan kaya paggawa kaya. Promise ko kaya kapag gawa kaya. Kaba nang minsan magmaneho ko, at imawas ka na ako para ng day daddy ko. Kaya kay daddy ko. Mag-drive ko, bingaya kaya kang daddy ko. Hinitang hinawas kang daddy ko, kukutang nitang gabon mi king mawake. Interesado niya. Hindi naman si kaso kasi pili ng hadwan nitang kopya na ng titulo. Nanitang gabon mi, metong king gabon mi mawake. So, kami maging interesado kasi makanyo niya kabilis mangutang. Sabi ko, magbiyahe ko, mag-drive ko. Alay itang titulo ngayon, kasalukuyang kaya kami. So, wala. Misa rin sabihan mi. Kinabukasan, chula bale, kukunan depit ang kopya ng titulo. Kibingemiya. Then, kay, original yan, kaya fake. Kinabukasan, maus no na naman, makikit na la, bayaran danitan 3,000 square meter ming lote king mawake. Sabi ko, Apung Gracia, fake sabi ko kaya ka. Siguro apin pinini, although ela ka na pera kang dami ko lang. Andiyan makapana kami atong at ship. So, bago ko, bili ko, na tinignan na para ka St Jude. Kaya na akong iakbali panandaman ko ng marap ko ka nga pang grasya kasi emo 100, emo 200,000 yung pingin ng pera. Kaya kami. Kaya I'm sure na meron pa rin kabalyo ko. Pa rin kabalyo ko. Hindi ka grasya galing. Kaya pasalamatan ko. Salamat kung bakalugay kayo. At ay isip yung idala kong chapel niya Apung Gracia. Katataw yan. Ngayon ako ni Apung Gracia. Ibalo ko. Patuloy ng pagnasana ng puso niyo. Kaya dakal salamat kaya kayo nataga na kayo ng binigay kaya kami Apung Gracia. Lalong-lalo na kang Kuya Marcia. Salamat.
Sa aking paglalakbay sa bundok ng buhay, sa ligaya't lumbay, maging talang gabay. Maria, ina ko, ako rin anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Maging aking tulay sa langit kong akay, sa bingit ng buhay, tangan aking kamay. Maria, ina ko, ako rin anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Sabihin sa kanya, aking dusa't saya, ibulong sa kanya, minamahal
amang mahal naming ina, tinatawagan ka, tunay na batis ka ng biyaya, binabalungan ka ng awa at ligaya, nilalapitan ka namin habang inang sinisinta, buksan naming mata, pagkat sa Diyos Ama kami ay nagkasala, kapag kami umangkupal, kami samahan dun sa amang kaharian. Kapag kami umangkupal, kami samahan dun sa amang kaharian.
Kung itong aming paglalayag inabot ng pagkabagabag, naway mabanaagan ka, inirang natala ng umaga. Kahit alon man ang pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Ni unos ng pikati at kadiliman ng gabi. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamalit, inang sinta, inang ginigiling. Tanglawan kami aming inan, sa kalangitan naming pitan. Naway maging hantungan, ina kami miting kariyan. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamalit,
Gracia, mamagus kamat mo. Malarena ning banuan yato, e malen